Oh, it's a haunted house. Baby, oh. Huh? Look at that. Oh. That was a blast. Wow. Are you brave? Yes. Huh? I'm Yes? a superhero. You're superhero. Superhero. I'm Super Bunny. Super Bunny? Yes. Good one. I like Super Bunny. What else? I have superpowers. You have superpower. What's your superpower? Yeah, and Rainbow power. Rainbow I powers. know, look for it anyway. May mga ano. I'm scared like it. Okay. Are you ready? Are you ready? Okay. Hug you. Okay, okay, hug mama. Okay. Okay. Thank you. Mm. But you can open your eyes. Mommy, you look. Oh no. Tread on this dark night. So don't touch anything. She said, okay, skeleton. Look out of every shadow. Stay. We always be safe. Okay. In the closet with the other skeletons. There's other skeletons. All out for some fun. Let's go. So yan, nandito kami sa haunted house dito sa may Confederation Mall. Yan. So wala na may mga ngayon Sunday, mga animatronics. Ang narinig ko, Thursday, Friday, oh no, Wednesday, Thursday, yung all-out scary daw. Ngayon, animatronics lang. Tama daw pang bata. Pero dali mauna. Ooh. Ano pa na? Hmm. Dali mauna. Ha? Mahiro dapat ni dali. Di man nag-iro. At ayo yan. No, ano lang yan. Pati sila ako malatake. Good. Hmm. Let's go. Ako. Pag Sunday na ganito daw, mga animatronics lang. Daddy, it's important to know na sila yung may isa Ha? sa Spirit Halloween. Sila din yun? Yeah. Ah, sila din? I mean, sila ata. Sige mo tayo. Oh my gosh, ay ka na. Sige na. Dali, nay ka na. Yung pagkataan ng buwan. You will forget everything. Your life, your past. You will stay with me for the rest of eternity. Oh no. Ooh. Huwag ka mananulak. Exit na daw to eh. No, not yet. Oh no. What's in here? Nag-iinuman. Oh, mayroon eh. People think we want to be like them, but pretty soon they'll all be like us. So, ang bayad, magkano yung bayad natin dito? $13? Basta 40 Up. na to. Tayong tatlo, 45. Pag video ako, alis dyan. Daddy, alis dyan. Mag-video daw si Joanna. Can you help us find it? Sabi niya, sure. Hindi mo feeling ko, Huh? yung sa Center Mall, feeling ko din natin yung kaya. Ay, hindi natin kaya yung sa Center Mall. Kasi guys, sa Center Mall, meron ding pagganap. Mhm. Pero ito yung kaya ko din. Mga ano dun eh. Mga tunay na tao ang gaganap. Oh no. Oh. Hindi na siya. Oh. Parang may crime na nangyari dito. Oh. Dito to sa Confederation Mall. All out daw sila na Uh-huh. scary pag yung Tuesday, Wednesday, Thursday. Mhm. Oh Dali no. na. Oh no. Ito mga yung parang Slaughterhouse. para slaughterhouse may main order. Wait lang, Papa. Mm. Bigyan na. Mm. Excuse yourself. Mm. Pero this is fine. Ano to? Exit? Exit daw to eh.
Wala pa. Doon pa tayo. Paikot na tayo eh. Ha? Exit daw. Ito yung ito yung mga pag hindi na siguro kaya, pag nagtatakutan. Kasi nag-all out daw sila. May all may all out nga daw sila eh. Hindi ko kaya ang all out. Pinakabahan nga natin. Yan. Push. Who's this? Who's this? Sino nga yun? Si Jason? I don't know. Huh? Oh no! So tamang-tama mga ano lang talaga, animatronics lang sila ngayon. Tamang pang ganito lang, hindi masyado hardcore. Ano? Takot. Ay, takot. Let's go. Exit. Ayan. Very afraid. Ha? Ano yan? Ha? So may mga ano sila. Panic daw. Yan na yan, panic. It's coming. Ha? Wait, ano meron dito? Wala. Ano dyan? Yung naka-display doon. Hindi ko pa karakurahaw. Hindi Hindi mo nakakukurahaw. makusugod na rin busis. Yeah. We're not gonna press it. Daddy, go closer. Mga wait lang yung video. Wait lang na video. Sige. Gagalaw to eh. Nakita na natin to, naka-display doon sa Spirit Halloween. Sige daw, renayan mo. Renayan mo na, dali na. May step pa kami. Dali na. Oh. Ito wala oh. Dapat na taas yan. Hey. Wala. Exit na. Ha? Exit na. Ito. Paikot. Doon ata ang labas din ito. Ha? Di, paduman manggaron eh. Scared na si Isabel? Oh no! What's in here? Oh, si Crow. Oh no. Iyo man lang karon ni siya duman. Dahil iba. Gusto ko makatawag video. Diyan na, baby. Kami. Ay, gusto ko video. Baby ka kayo na una. Sige na. Hindi ako nakaka-video. Sige na, ikaw mauna. Pero gusto ko makatubahan ka para mag-andar. Scared na si Isabel. Galaw-galaw. Gusto ko mag-video. Gusto pala mag-video ni Joanna. Oh, pa-exit na tayo. So, ibig sabihin parang yung mga ibang araw na available sila, mas nakakatakot yung ano ata. Oh no. Oh no. Almost done. Dati hindi na-miss kita. Ano? Dugudugan. Oh.
na siya na vibrate. Ibig sabihin pag may nadaan. Takot na si Isabel. What's in here? So yan. Naibi na, iyak na. Ay hindi. Yeah. It's nice. Are you okay? Are you okay? Oh my goodness. Na-survive naman ni Isabel. There you go. Ha? Hindi na masama. Kaya nga ni Isabel eh. Sa mga nanonood, try it. Ano siya, mga animatronic. Siguro yung iba tatawanan lang, pero ako kasi Matatakotin. madali ako matakot. That was like enough for me. Dito yung sa Confederation yun, Pero no? gusto kong itry dati na may mga actors. Imagine may Parang 50 mas hardcore yun, no? Oo, mas hardcore. Tapos, they don't touch you naman na yung parang takutin ka, Oo. yung itutulak-tulak ka. Pero gusto ko, let's try it. Okay, let's Tingnan try natin. Pokemon. Kaya lang, ikaw kanina ayaw mo nga maglakad eh. Happy ako. Sleeping Isabel? Bel. Anak Sleeping. natin at least kahit saan pwede matulog. Gusto niya yung ganyan eh. Yung nakaiga sa loob ng cart ng Costco. Forget over. Gusto ko ulit mag ano. Ano, Bel? No, curious ako daddy kung anong itsura kapag may mga actors. So yan, pagkatapos namin dun sa Spirit Halloween, ano yun? Haunted House? Animatronics. Animatronics. Which- Dun sa Confederation. Gusto ko talagang itry daddy na may mga actors. Mas mas nakakatakot to eh. No? May mga iba daw na hindi kinaya. Kaya marami silang emergency exit. Uh-huh. So I'm curious. Diyos ko. Isabel. Nice man kayo yung daddy ma-experience. Kasi Grinch. Mga pampasko na no. Yung Grinch. Ang sarap ng buhay. Tingnan mo to. Oh, uy, free taste. Isabel. walang itik masyado today. Walang free taste masyado na. Yung mga pampasko na no. Doon tayo sa kabila. Doon sa kabila. Train. So ito yung mga display ngayon dito sa Costco. Ha? Yung kay mama. Ribbon yung kay mama. Yung ganyan ni mama. Ewan ko kung lalagay niya ngayon. Dapat nilagay niya na dun sa labas ng bahay. Sa Costco rin yung binili. Like 2 years ago? 3 years ago? Ang laki ng reindeer. Pang Pasko na. Christmas trees. Oh, Daddy, alam mo tong feeling Christmas na village. galing ka pa lang sa horror tapos bilang Christmas. transition. Galing pa lang sa horror house. Magkano yan? Toblerone truffles. Yung truffles na natin, di pa natin ubos eh. Pero Toblerone naman kasi to. No? Pag-package kaya daddy, ano yan? Ha? Tunaw. Oh, matino. No more? No more Takis? Oh, hold this one, no? Ano yan? Sunday kasi ngayon, kaya medyo maraming tao, no? Dito sa Costco South. Isabel ay gusto dyan, ayaw niya dito. Dapat dito siya eh. Isabel ay shrimp. Bibili lang ako ng nut. Maybe they don't have the other one. Isabel, they don't have the other one. Hinahanap namin yung may ulo. Wala tong ulo eh. Wala. Wala eh. Naan.
Paborito namin. Bumili kasi kami ng ano? Masala. Masala. Okay. Tika masala. Masarap to doon. Panaji. Bel, sit down. Paru-paruji. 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 Sarado na. Inabutan na kami ng pagsara ng Costco. Oh. Ilan na lang yung sasakyan sa parking. So, yan at yun lang aming vlog ngayon. Kakalabas lang namin ng Costco, malamig. Yan. Galing nga kami kanina doon sa Halloween, di ba? Sa haunted house. In fairness, gusto ko talaga ng may mga live actors. Kasi hindi live actors yung mga kanina. Animatronics. Pero yung kabako, in fairness yung kabako, totoo naman in fairness. So, something to try lang ngayong bago mag-Halloween. Ayaw kasi yung mga ayaw ko yung mga tao-tao na tunay. Pasa ko doon. Meron daw sa Market Mall, meron sa Center Mall, meron din sa Confed Mall. Pero feeling ko, ay naku talaga, I wanna try it. Si mama gusto. Kaya lang. Yes. Ay, nakabukas ang Ang car si Isabel. Oh no, ay tinanggal niya. Okay, sige daddy, ilak mo. Tinatanggal kasi ni Isabel minsan. Kaya dino-double check palagi pag alis na. Yan at yun lang aming vlog ngayon So, malamig na. Ganda ng ulap na naman sunset na. Anong oras na ba? Anong oras na? 6:30. Maganda siya kasi so yun, kung kayo ay taga Saskatoon City, kung gusto nyo rin itry yung Iba kasi yung feeling dad na natatakot kayo, yung rush, tapos pag nakalabas ka na, parang ako nga kahit animatronics lang yun, pag kinabahan ako, tinutulak ko siya. Pag tutulak baka may lumabas pa na iba dyan Ang tagal mo kasi. Ano, Bel? Iba yung Paw Patrol sa ibang shop. Pero iba yung feeling kasi dad, alam mo yan, yung rush, tapos lalo na pag doon na sa tapos di mo alam, kasi in fairness yung nila, blocking nila, hindi mo alam, makikita bukas agad kung ano pinapasok. diba? Maliwanag. May liwanag pa yun, how much more kung madilim. Pag pumasok ko doon sa part na madilim, parang ayaw ko yun. Talaga, ay nako. Maghanap lang ako ng kasama guys. Stay tuned. So yun kayo i-vlog nyo. So yun lang aming vlog ngayon. So see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. So mag-Halloween na. Nag-ano kami, decoration hunting. So far, konti lang ngayon. Pero dito sa Stonebridge, tapos kung saan nag-drive around kami. Tumitingin-tingin ng mga bahay na may decoration. Wala pa so far. So yun lang. See you na lang sa trick or treat. Trick or treats. Daddy, ka na, wala nang sasakyan. Wala na sasakyan. Happy Halloween! Sabi. Yan, may gusto lang si Joanna i-share sa inyo ito. Saan ba ito galing? Parang pabango. No! Kasi, alam niyo yung Dubai chocolate na trending ngayon sa Pilipinas. Tapos, well, this is not the exact product, pero, hindi ko alam kung saan ito nabili ni Helen. Pinag-uusapan kasi namin to, sabi namin, saan tayo order. Tapos, naglakad-lakad siya somewhere. Tapos nakita niya to. Sabi ko, bigyan mo ko ng kaunti lang. Baka daw maubos nila. So, binilhan niya na lang tayo ng sarili natin. So, anong flavor niya? Pistachio? Para siyang pistachio. Pag mint kalabang ko yun, ayaw pa sa chocolate. And crunchy nafe. K-N-A-F-E-H. Galingan ng Dubai. Ganun ba yun? Galingan ng Dubai, kaya Dubai chocolate. Siguro. I don't know. Basta. International. Saan niya nakuha? Basta I'll show you yung mga video na sikat. Obvious naman. Basta iba siya sa, ibang-iba naman talaga. Hindi ito yung trending. Pero, yung mga pag-ano. Let's try. Thank you, Helen. Sabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng isang square lang. Baka daw maubos. Pakita mo yung middle, daddy, kung ano man. Hindi naman siya yung original. Hindi ko nga alam to Ngayon ko lang nalaman kung ano yun. Dubai chocolate na yun.
Ay, nako. Hindi ako pala Facebook. Minessage ko dyan si Kuya Bumbum. Si Kuya, baka naman. Magkano ba yung original? Basta in peso. Yung original na nagtitrending. Ano yung brand? Fix? Ayan. Fix chocolate. Ewan ko. Basta, i-google mo na lang, Dad. Ito. Ay. Malambot lang. Ito sa gitna. Ay, mahina ang focus ng cellphone. Anyway, let's see. Yung pinakita niya sa akin, malalaki yung nagtitrending sa TikTok. Parang ganun. Ay. Para lang naman siyang, what do you say? What would you say? KitKat. Parang siyang KitKat. Pistachio flavor. Pero masarap, no? In Nakala ko mint. Kasi No, it's not mint. Pag mint, Green. pass na tayo dyan. Kalabang ko, inaaya ko ng In mint. fairness. Pero masarap. Itong brand na to. Mas mura kaysa dun sa mga nag-trending. Mas mura ata to, di ba? Hindi ko nga alam kung magkano binayaran yan. 75 grams. Hindi ko masabing para siyang crunch. Pero Di ko din masabing para siyang KitKat. Pero, pag kinagat mo crunchy Para siya may pagka-wafer na ano. Mga. No. Masarap. Masasabi kong nice to try. Kaya lang, di ko nga alam kung saan binili. Pag nakita ko si Helen, tanungin ko kung saan niya binili. Si Manay Helen. So, naiintindihan ko na kung ba't ayaw niya akong bigyan. Sarap, no? Kasi mauubos na. No, masarap nga. Hindi siya, may umay factor ba? Kasi yung original, Wala pang umay factor kasi kakalasa ko lang ganito. bagay. Siguro, 1 bar lang, okay na ako. Tapos nakita ko pa, pinakita mo pa sa akin, trending. Bumili Kasi- tayo ng original. Meron ba dito mga kunan? Wala, Dad. Wala. Sa Dubai lang. Toronto. Daddy, sa Dubai lang. Kuya Bumbum! Kuya Bumbum, nasa Dubai. In-interview yung may-ari. Dubai lang daw. Dubai? Paano nagkaroon sa Pilipinas? Hello, pasabay. Sumaro ko. Kuya Bumbum. Nag-message nga ako, di niya alam. Sabi ko, Kuya Bumbum, baka naman. Yung pinsan ko kasi po, nasa Dubai siya. Sabi ko, Kuya, baka naman. Para matry natin yung original, no? Pero masarap. Diba? Masarap. Nice to try. No. Huwag lang pa kasobra. Hindi siya masyadong matamis na masakit sa lalamunan. Hindi. In fairness. Ako kasi fan ako ng KitKat. No. Gusto ko ang KitKat. Pero not bad. Ma-share lang. Sa kanya ko lang ito nalaman. Dubai chocolate na. Hindi ko alam yung trending na yun. Nabigla daw si Helen nung nakita niya. Nabigla daw si Helen nung Dubai nakita niya. chocolate. Tapos nakaalis na siya doon sa store. Tapos sabi ko, sige na tuloy, bilan mo na din tuloy ako. In fairness. Adi, hatiin mo Masarap. pa. Ubus mo na. Wala na, ubus Hindi, na. tirahan natin si Isabel. Isa. Dalawa naman. Si Isabel kasi hindi namin pinapaano masyado. Bawal. Pero, you know, Sa kanya itong dalawang black. sige na. In fairness. Sa kanya itong dalawa. Para at least matry ni Isabel ay. Ayos naman. Walang masamang itry. Kung chocolate lang naman, saan naman kami chocolate yan? Kasi alam niyo yung 10 for 10 sa Superstore? $1 each. $1. Pakita mo, kunin mo. Dali. Ang dami. Natawa ka yung katrabaho ko. Sa dami mong chocolate bar ko palagi. It's just nice to have. Mga sneakers, mga ganun, no? Not bad. Na. Ako niya ako. No? Na-try lang. Yung counterpart ng Dubai chocolate na maliit lang. At least. Pero kung di same ang lasa ng dalit, okay siya. Kaya nga dapat matry natin yung original. Pero mahal yun. Bumbum. Yeah. Nakadamay pa yung